Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop. Hi mga loves! Welcome back to my channel, and yes, it's me again, and the same shirt kasi isang ano lang to, isang pares video or vlog serye itong nagaganap ngayon dahil kanina tinay ko yung cleanser yung makeup remover ng Maybelline, tapos nag-haul ako, tapos ngayon lastly ito try ko before ako matulog. This is the Eye White na whitening pack peel off mask. Ayan, so I have two dahil ano ba yan, nakapasilaw si ring light dahil si hubby ay mag-join sa atin. So according dito mga loves, may 2 steps lang ito. Ayan, 1 and 2. First step is simply use Eye White whitening pack as directed, and number 2, enjoy a younger, whiter skin through regular use. So, dapat pala mag-regular use. But anyway, tingnan natin yung first impression natin. Ito ay 22 pesos lamang mabibili sa Watsons. At ang direction natin is, sabi nito, after washing face, apply a generous amount of the whitening pack and spread evenly while avoiding the eye and mouth area. So, kailangan tayo maingat na huwag maano sa mata. At syempre sa mouth baka kasi mapakla. Or sweet sauce na naman ito kagaya ng panda na mask. Okay, and wait for 15 minutes or until it dries, then peel off upward. Okay. So from here siguro peel natin upward. Okay, and starting from the chin. O nga, from the chin. Ba't kasi nauna ako eh. Okay, so for best results, use 2 to 4 times a week with other Eye White skincare products at kinapromote pa sila ng kanilang products. So, meron siyang mulberry root extract, aloe vera leaf extract, and Panax ginseng root extract. So, it must be good kasi may ginseng siya. So, ito try namin ito ni hubby, mga loves. And let's see if nakakatanggal ba talaga to. Kasi I'm looking for, nakakatanggal ng mga blackheads, mga ganyan. And, hindi naman nakalagay dito if matatanggal ba ang inyong mga whiteheads. But then, di ba pag nag-dry itong kagaya ng mga nose tips, pag nag-dry sila, masakit na silang tanggalin. So, I think ito yung mangyayari dito. Masakit na to tanggalin if nag-dry na sa face. Oh my gosh, yung mga hair ko sa face. I think we need to better prepare. So, tatawagin ko muna si hubby and we're ready na kami. So, ako, okay na yung face ko. So, si hubby mag-heal lang. So, okay, hi mga loves! Boy Pilas, right here. And eto na, itatry na namin ang Eye White whitening pack. And hopefully, magkaka-effect siya. So, sabi kanina dito, after namin mag-wash ng face, which we already did, is ilalagay natin, so after washing the face, apply a generous amount of the whitening pack and spread evenly while avoiding the eye and mouth area. And wait for 15 minutes or until it dries. Then, i-peel off nato siya ni from chin upward. Okay, so we're gonna do it together. I'll do it sa face ko first hand, ha? And then, nasa na oras ka doon? Nasa mga 1:33. So, wala akong gigamit ganina. Ay, sige, labot. Kumana na siya ko. Kumana na siya. Sure ba? Wala ha. For starters, mahirap siyang i-peel. Or mahirap siyang i-open. So, kailangan siguro wala ba siya instruction na open here, di ba? Mahirap siya open. So, boy, Pilas to the rescue. I have ako yung gunting.
Cream, good na. Ay, cream din siya? Oh, I thought mask siya. Oh my gosh, surprising! Oh. So, first impression mga love, so cream pala siya. Kaya pala ganito lang yung kanyang opening. OMG, akala ko mask na pinupi-tupi lang. So, okay, we're gonna put this together. Cream naman pala siya. So, let's do this. Avoid your mouth, hun. And your... I have here. Ni, tabo nga kayo. Butangin mong kuan, hun. OMG. So, avoid natin lagyan yung mga mga loves, ha? Yung mga may hair. Kasi napakasakit Kuya Eddie. White. It smells so good. Huh? Mas maganda siya compared sa lasa na ginagamit namin. Ikaw si Damami, ako si Poe. Panda. So, ayun. Oh, sabi mo. Sabi mo. Okay, hi guys! Ayun, nakabalik na kami. And as you can see, nakita niyo ba? Yan. Yung mga pagmumukhang yan. Yan yung resulta. So, ang anong feel... Maskara ng pang Diablo. Phantom of the Opera. Panda. So, parang in-espalto yung face mo. So, ngayon nagagalaw pa namin yung face. Ikaw nagagalaw ba face mo? Pero yung feeling, guys, it is very cool. Sa Icy feeling. Oh, icy feeling siya. Tapos, kanina, hinugasan namin siya yung mga residue sa kamay namin. Madali lang siyang Rinse. madali lang siyang ma-rinse. And pagpasok namin dito sa aircon, cool yung aming face. So, amazing. So, ano ngayon? 1:42. So, 15 minutes and until mag-dry siya. So, titingnan natin mamaya yung verdict kung masakit ba talaga at nakukuha yung mga blackheads, whiteheads. Kasi, ang dami ko na dito nga whiteheads sa may nose part ko. Marami na akong whiteheads dyan. So, yun. And then, ano pa? Mamaya babalik kami. At kanina, ito yung mga kilay ko. Dapat pag-apply niyo mga loves, huwag nyong sali yung mga hair. Kagaya niya, hindi niya sinali itong kanyang bigote or anong tawag dyan sa may bawang part kasi matatanggal din siya. So, yun. Goatee. So, yun. So, mamaya, babalik kami para tatanggalin namin. Okay? See you. Hi! Welcome back, mga loves! Kami pa lang, welcome back. Okay, so, since si Boy Pilas ay hindi na makatiis, tinanggalan niya dito na part. So, hindi daw masakit. So, tatanggalan namin together. And let's see. Malag na naman ni my loves. Natanggalan ang hair. Okay, let's go. Unfair kay kani. Kaya daghan kaya po. Ako nagkugnahong. Sakit? Ano kaya? Sakit din. Ang pangutan na ba kay blackheads? Sakit sa may buhok. Uy! Ingon from chin man daw ni. Huwag ko chin.
Sakita sa akong buhok, uy. Sakita, uy, my loves. Ano sa imo, uy? Kagamay, ano yun? Ako daw niya. MG. Ouch. Magpareho lang yapon sa black, ano? Pero ang iya lang kaan is lumot siya. Ni, tanaw na good name sa mani. Daghanag na tangtang na hair eh. Woo! Okay. Ang dami pa. Abdominal. Okay. Nabenta sila sis na makatawa daw sila sa kuha daw. Don't worry, kahit ako makatawag yan po sa akong face. Okay, so kung for me ha, ikaw ni, tanaw ako na yung blackheads ta. For me is tanaw ako natanggal ako. Wala natangtang? So hindi siya natanggal. Mostly, ang natanggal lang, ha, is hair. Buhok lang, mga loves. Bakit ganon? Bakit kaya ganon? Buhok lang ang natanggal. So, what's our verdict, my loves? So, for a 22 peso facial mask na painful dahil sa mga hair na ito, it's together ni. It's kasi wala talaga, hindi talaga nakuha yung mga blackheads ko dyan. Nandyan pa rin sila. So, okay. So, 22 pesos kung gusto niyo lang magpa-feel ng masakit sa face nyo. At in fairness, mabango siya. And cool sa face. And smooth. Pero in fairness din ni, wala naman din nakalagay dun sa packaging niya na mag-remove ng blackheads. No? Yung sales lady lang nagsabi na makaka-remove. Kasi kung pag-remove ng blackheads. Well, that's it mga loves! So, thank you so much. If you like this video, please hit like. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe below. And hit the bell button so that nanonotify kayo ng mga new uploads namin. Sa mga tingnan namin, parang may mga itlog ang aming mga face. Eh, ayun. Ay, naku, ang tagal pa naman namin inantay na mag-dry. Hindi pa rin pala nakuha. But anyway, thank you so much mga loves. Leave a comment. Love you. Mwah! Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me.